Be humble, be patient, be sacrificial, be obedient. One, two, three. Ayan nga guys, katatapos lang natin palabasin lahat ng sasakyan sa parking, no? So shoutout muna tayo. So shoutout kay Explorer from Washington, kay Sue and Papa Vlog, shoutout, and kay Monica Abila. So shoutout guys. Yan, salamat sa support. Isa ba po? One, two. One, two. Okay po. Ang batch niya. Picture. One, two. Haranahin kita, saan tayo mapunta? Yan guys, no, yan yung mga unang batches, no. Yan, unang graduate ng mga Sisters of Mary, mga ate, kuya natin. So isang grupo sila guys. One, two, three. Thank you. No, batch po. 16 batch po. So ayan guys, di bali nagdadatingan na nga po yung mga graduates natin, no. Kasi pinapapasok sila ng 1 PM. So ayan, papunta na sila. Alright guys. Ay ma'am, nung batch nyo? 11. Thank you. Ay ma'am, nung batch nyo? 28 batch kuya. Thank you. 31st po. Ay kuya. Hey ma'am. Batch ma'am. 28 batch po. 28. Thank you. Sana all. 29. Alright. Picture. 1, 2, 3. Haranahin kita, saan tayo mapunta? Thank you.
Baka picture ka? Nga po. Kaya picture kayo. 1, 2, 3. Ayaw kitang bilitin kung di Okay. Ang lapad ng ilong ko dyan. Isa pa kasi may nag-join. 1, 2. Isa pa kasi may nag-join. 1, 2. Ginagawa mo. Temperature check. Okay. Ayan nga guys, syempre meron ding health protocol. Ayan guys. At saka social distancing sa area. Okay. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2. Alright. So ayan nga guys, no. Ayan yung mga magaganda nating 22nd batch. Yan, sila guys yung nag-assist ngayon sa alumni natin. Papasok sa school. Yan. Ang mga frontliner natin ngayon. Oy, pwede kayong magpalit ng ano ha? Meron tayo. Ano yung surprise na ulit yan? Dapat pagpala tayo ng mask pala. So sa entrance pa lang, chine-check na yung temperature, then alcohol. Yan, bago pumunta doon sa front desk. So ayan nga guys, yung front desk natin, yan. Dito yung mga bine-verify mga nag-registered online. I-scan yung mga QR code. Diyan, tapos may mga problema, pwede rin magtanong sa kanila. Ayan nga guys. Okay. So ayan guys, actual verification. Then pagka may mga sasakyan kayo guys, yan, tatatakan kayo para may pasok nyo guys yung sasakyan sa loob. Yan. So ayan guys, after registration, so kukuha ka ng bulaklak, yung mga rose. Yan yung i-alay natin sa libingan ni Father alumni. Ayan guys. Ito nga guys, sa mga magaganda natin 22nd batch. Ba't nakatalikod? Tawa, 1, 2, 3. Ay! Ang galing talaga kumuha ni Pops Noy! Ano yan? 1, 2, 3, smile. Ba't nakangiti? Sabi niya, Ba't nakangiti? nauna pa raw ngumiti, nagkukuha ng picture. Di ba nagsasabing Ismail, nakangiti na eh. Ayun na po. Ready? 1, 2, 3, smile. 1, 2, 3, smile. Nagtataka na. Opo. Puli? Oh, puli ba? Kuya, pwede naman tanggalin yung shake.
Ilan taon na ba ito? Bola yan, bola. Ate Jen, kailan pa ito motor mo? Jen! Naglagata brief mo ha, pesawin pala yan. Wala. Mura pa naman kasi yan. Ano ba yan? Wala po. Yan ba yung sa rapol? Andun na patay mahal. Oo, gusto mo, natakbo, patay makina, hindi puro pababa, walang paahon. Ay tayo diya, ano pa dapat ba yung bayaran? Oo, alam mo na maging bago mo tayo ba na lang ba? One, two. Sa amin. Sige po. 1, 2, 3. Ayaw kitang bilitin kung di Okay, iba pang posisyon. Salit ka lang daw. Ay, tanggalin yung mask. Sige, pwede po. Tanggalin natin yung mask. Yeah. 1. Tanggalin mo mask. Sige po. 1, 2, 3. Alright, thank you. Sige ma'am. 1, 2, 3. Okay. Isa pa ma'am. 1, 2, 3. haranahin kita. Thank you po. Mapunta. Haranahin kita. Saan tayo mapunta? 31st. Say hi naman. Okay. Thank you. Hi te. Batch nyo. Batch. Okay. We're from 30th batch po. Hi. Anong batch? 31st. Okay. Anong batch nyo? 30th. Say hi. Hi. Welcome to our vlog. Thank you. Magsuot ka na ng busy, Alex. Ate, okay lang ba na maglakad ka? Oo. Eh, sabi niyo po kasi park na ko talaga. Hindi mo sinabi na buntis ka eh. Hindi na makakalabas yun. Ihatid na lang. Alalayan mo. Okay lang sa'yo maglakad. Ate, magano ka na lang. Te, nainom kami lahat ha. Te, huwag kang excited te. Baka mabubusan Preggy. mo. Preggy kasi. So ito guys, pagpasok natin ng gate, ito yung bungad sa atin, no? Welcome. Yan. So 30th death anniversary ni Father Al. Yan.
prayers, offering ng flowers, tsaka misa para kay Father Al. So, papunta na ngayon sa gym para dun sa Holy Mass naman. Execute them to respect and love. Please don't engage ourselves in any dirty thoughts or Guys, so salamat kay Pops Friends. Yan. Walang masabi kundi Puyat pa. puyat talaga puyat. Okay, so salamat guys. Thank you.